Dies irae, dies illa, solvet seculum infamilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, ang mga napili kong tanong ay yung may lahi ba kaming aswang? Ni katiting wala kaming lahing aswang. Tsaka solidong nasa kanan ang buong angkan ko. Though, merong mga nasa kaliwa. Pero malayong kamag-anak namin sila. Tsaka halong kaalaman ang meron sila. Kanan at kaliwa. Hindi ibig sabihin aswang sila. Tsaka yung tanong na maikukwento ko ba yung nangyaring kulam sa tatay ko? Hindi. Hindi ko siya ikukwento kahit sobrang nakakatakot nung karanasan na yun. Hindi ko siya ikukwento kasi privacy ng pamilya ko yun eh. So, sa amin lang iikot ng kwentong yan. Tapos yung huling tanong na nabasa ko, totoo ba na kapag nilagay yung muta ng pusa sa mata mo, makakakita ka ng espiritu? Alam nyo, sobrang natatawa ako dyan. Pero, hindi natin alam, di ba? Baka kasi gawain niya ng mga nasa kaliwa. Sa amin kasi, tsaka sa ibang kaibigan kong nakakakita ng espiritu, ni minsan, hindi ko narinig yung muta ng pusa. Mamaya, may sakit pa yung pusang nakunan mo ng muta, tapos ipahid mo sa mata mo. Ending niyan, imbis na makakita ka mabulag ka, di ba? Maraming paraan para makakita ka ng mga nilalang na nasa kabilang dimensyon. Meron ding mga aral para dyan. Pero, kailangan mo munang pag-isipan ng maraming beses. Kapag sinabi kong maraming beses, hindi 10, 20, 100, basta pag-isipan mo. Kasi, yung nangyayari ngayon sa buhay mo, pwedeng magbago yan oras na makakita ka ng iba't ibang nilalang. Pwedeng maging mas masaya, pwedeng maging malungkot, pero ang kinakatakot ko, yung mawala ka sa sarili mo. Ito naman paalala ko lang, nasa sayo pa rin naman yan. It's a free country. Do whatever you wanna do. So paano? Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng lolo ng lola ko. Heads up malayo-layo to. Taong 1957, Canlaon, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, merong kaibigan ang lolo ng lola ko na doon nakatira sa Canlaon. Paminsan-minsan ay umuuwi siya ng Iloilo para bisitahin ang mga kaibigan niya. Tapos doon siya napapakwento. Isang araw umuwi ito doon. Meron siyang nakwento sa lolo ng lola ko na merong isang pamilya ang nagtitinda ng napakasarap na bagoong sa isa sa mga palengke sa Canlaon. Sikat na sikat yun doon at halos dinadayo pa ng ibang taga-oriental oras na matikman nila. Gusto sanang subukan yon ng kaibigan niya. Ang kaso nga lang, tuwing bibili na siya palaging ubos na. Mabuti na lang ganon ang nangyari. Isang hapon, meron siyang isang kaibigan ang nakakita sa kanya noong bibili siya ng bagoong. Pero inawat siya nito kasi nakita niya yung pamilya ng lalaki. Babae itong kaibigan niya at nagsasaka siya hindi kalayuan sa bahay ng pamilyang yon. Ayon dito sa babaeng ito, 3 lang silang magkakasama sa bahay. Yung 2 mag-asawa na sobrang tanda na, tapos isang anak nilang lalaki na medyo bata-bata pa. Yun yung nagtitinda sa palengke. Ayon dito, habang papauwi siya hila-hila ang kalabaw niya, nadaanan niya ang bahay nung mga yon. Dahil nga, gawaan ng bagoong, normal na napakabaho nung lugar, di ba? Pero ang nakakapagtaka kasi tuwing dumadaan siya doon, nakakarinig siya ng mga pagtaga. Yung tunog na nagtataga ng baboy, ganun yung naririnig niya. Samantalang ang sabi ng pamilyang yon, bagoong isda ang tinda nila. So, bakit magtataga ng ganong kalakas? Kung isda lang naman yung laman ng bagoong, di ba? Pero hindi siya nagduda kasi
merong sako ng asin sa labas ng bahay. 'Di ba? Sabi-sabi noon takot ang mga aswang sa asin. Totoo naman na takot sila dyan. Pero hindi naisip nung kaibigan niya na hindi pa yanggaw yung anak nito. At kaya pa nitong hawakan ang nahahawakan nating mga ordinaryong tao. Kumbaga, hindi pa siya aswang. O sa madaling salita, hindi pa naipapasa sa kanya. Kaya malayang malaya pa itong nakakagalaw na normal na tao lang. Malamang napaisip kayo sa parteng ito, no? Maski ako Balik tayo sa kwento. Nung nakakita siya ng sako ng asin, wala na. Lahat nabura na sa isip niya. Hindi na din ito nagduda. Paminsan-minsan pa nga nakikiinom siya ng tubig sa mga ito. Tapos nakikita niya yung dalawang matanda na palagi lang nakahiga. Talagang sobrang hihina na. Pero nung huling pagdaan niya doon, Biyernes ng hapon, medyo late na siyang umuwi dahil marami siyang inasikaso sa bukid Makikiinom sana siya ng tubig. Pero nung nasa labas pa lang siya, nakatayo na yung matandang babae sa tapat ng bintana at nakatitig sa itaas. Nagsasalita ito ng mabilis tapos hindi niya maintindihan. Tapos sabi niya, Nang? Tuloy pa rin yung matanda sa pag-uusal. Tapos biglang sumara yung bibig nito at dahang-dahang tumingin sa kanya. Tiningnan siya mula ulo hanggang paa. Tapos meron itong itinuro sa gilid ng bahay nila na hilera ng mga banga. Nakatitig pa rin ito sa kanya habang nakaturo doon sa mga yon. Tapos nung nagtama ang mga paningin nila, nakaramdam siya ng hilo tapos naduduwal siya. Pagbalik niya ng tingin doon sa matanda, wala na sa bintana. Hinanap niya yung matanda pero ang nakita niya, yung asawa nito na merong hawak na malaking itak at nakatitig din sa kanya. Ang masakit pa nito, habang nakatitig to sa kanya ay nag-uusal din ito ng salita. Sa sobrang takot niya, kumari pa siya ng takbo, hila-hila ang kalabaw niya. Tapos nung malayo na siya, nakarinig siya ng malalakas na pagsigaw. Yung sigaw na kahit malayo ka na, para pa rin pinupunit yung tenga mo. Tumagal lang yon ng 3 segundo. Tapos maya-maya pa, nakaamoy siya ng sobrang baho. Malayo na siya sa bahay, kaya bakit aabot dun yung amoy? Yung amoy ng bagoong sa bahay na yon, ganon na ganon yung naaamoy niya. Malansang malansa. Pero sa pagkakataong ito, bumabaliktad na yung sikmura niya. Kaya ang ginawa niya nun, nilabas niya yung dala-dala niyang tabak. Tapos nagpatuloy siya sa paglalakad. Maya-maya lang din, nawala na yung malansang amoy. Siguro, nakita nung aswang na taga doon yun, kaya hindi talo. Nung nakwento yon sa kanya, medyo nangilag na yung kaibigan ng lolo ng lola ko. Kasi, maski naman kayo, di ba? Marinig nyo lang yung kwentong ganun, malamang aatras talaga kayo. Pero dahil din sa kwentong yan, kaya mas lalong naging interesado yung kaibigan ng lolo ng lola ko sa pamilyang yon. Halos araw-araw ay minamanmanan niya na yon. Nakapwesto lang naman yun sa palengke. Tapos yung lalaki lang ang nagtitinda. Minsan napadaan siya doon tapos tinanong niya. Sabi niya, Nung, bakit palagi ka mag-isa? Wala ba yung asawa mo? Natatawa-tawa pa itong sumagot sa kanya ng, wala Nong. Mag-isa lang sa buhay Kasama ko lang ang magulang ko. Tinanong niya kung nasaan.
Sumagot yun ng nasa bahay lang nila. Hindi na makalakad kasi parehong may sakit at mahina na. Nung narinig niya yan, doon niya napagtanto na totoo nga yung kinuwento sa kanya ng kaibigan niya. Iniisip niya kung bibili ba siya ng isang bote nito. Ang kaso nga lang, habang nag-iisip siya, meron dumaan na isang pamilya din. Tapos pinakyaw ang lahat ng tinda nitong bagoong. Pagtingin niya sa mga itsura nito, mukhang pamilyar. Kaya pala pamilyar. Nakita na niyang kabibili lang nung pamilyang yun nung isang araw. Tapos bumili ulit. Naisip niya na hindi nga siya nagkamali ng obserbasyon na yung mga taong pumupunta doon kada Lunes, Miyerkules at Biyernes ay paulit-ulit lang. Sila't sila lang din ang bumibili nung bagoong. Kaya pala kapag Martes at Huwebes, kokonting garapon lang ang nandoon. Malinaw na sa kanya ang lahat. Biyernes kasi nangyari yon, kaya naghintay siya ng 3 araw para utusan yung isa sa mga kapatid niyang bumili ng bagoong. Umagang-umaga pinaabangan na niya yon. Tapos nung nakabili na siya, uuwi na agad sana siya. Kaso, bigla siyang hinawakan nung nagtitinda sa braso niya. Sabi sa kanya, "Ngayon ka lang bumili sa akin ha. Ganito, masarap isapaw yan sa mainit na kanin. Tapos rekta niyong kakainin." Nawirduhan yung kapatid niya. Kasi, bakit kailangan pang sabihin, di ba? Nung nakauwi na siya, kakain na sana kaagad siya. Sakto, mainit yung sinaing nila. Pero sabi nung kapatid niya, huwag munang kainin. Timplahan muna nila. Teka, walang alam tong kapatid niya. Hindi din naikwento nung kaibigan ng lolo ng lola ko sa kanya kung ano yung nasa isipan niya. Kaya, deadma lang si kapatid. Kumuha siya ng paminta at kalamansi. Habang hinihintay niya yung kapatid niya, isinali niya yon sa lalagyanan. Hinalo-halo niya. Sabi niya, "Grabe naman to. Ang mura ng tinda nila tapos ang daming laman. Hindi kaya lugi sila rito?" Pagdating nung kapatid niya, inabot sa kanya yung kalamansi. Pagpiga niya dito, parang merong humihiwalay doon sa bagoong. Alam niyo yung naghalo ka ng tubig sa langis? Yung ganung paghihiwalay. Ganun yung nangyari. Tapos merong dahang-dahang umangat doon sa bagoong. Dulo ng daliri. Kasabay niyan, meron ding umaangat na iba't ibang klase ng laman. Lahat yun ay hilaw. Tapos nag-iba yung amoy. Amoy bituka ng baboy na hindi nahugasan. Yung maraming tae. Ganun kabaho. Hanggang sa dahan-dahan ang nag-aangatan yung mga laman. Titingnan sana ito ng kapatid niya. Kaso tinakpan niya na yon. Sabi niya, wag nang kainin kasi panis na. Bumili na lang ng ibang ulam. Nagtaka yung kapatid niya kasi gutom na nga. Tsaka naamoy niya yon. Anong panis dun? Gawa ng sobrang kulit nito, sinabihan muna niya na huwag gagawa ng eskandalo kapag nakita kung ano yung sahog ng bagoong. Oo lang ng oo yung kapatid niya. Hanggang sa inangat niya yung takip. Maski siya nawindang sa nakita niya. Dahil hindi lang pala isang daliri ang nandoon. 3 daliri. Tapos iba't ibang tipak ng laman. Halos masuka yung kapatid niya dahil doon. Ang masakit pa nito, hinimatay yung kapatid niya. Ipinasok niya muna yon sa kwarto. Tapos daladala niya yung lalagyanan ng bagoong. Susugurin niya yung nagtitinda. Pero pagdating niya ng palengke, wala na yun doon. Samantalang 1 oras lang ang lumipas nung bumili ang kapatid niya. Inaabot yun doon ng maghapon. Malamang nakaramdam yan. O sinabihan siya nung alaga niyang sigbin. Nung wala siyang naabutan doon, hinanap niya yung kaibigan niyang nagkwento sa kanya tungkol sa pamilyang yon. Nung nagkita sila,
pinakita niya yung daladala niya. Ultimo yung kaibigan niya ay sukang-suka dahil doon. Sobrang nakakadiri. Hindi na sila nagsayang ng oras. Kinalat na nila yon sa buong lugar nila. Nung kumbinsido na ang lahat, nagtipon sila at pinuntahan nila yung bahay. Pero pagdating nila doon, wala na yung lalaking binata at yung babaeng matanda. Ang naiwan na lang, yung matandang lalaking nakahiga lang at mukhang mawawala na ito ng buhay. Puro dugo ang bibig nito. Animoy merong iniluwa. Kasi kalahati ng dila nakalabas eh. Nanginginig na ito. At ilang minuto lang, tuluyan na itong nawala ng buhay. Hinalughog nila yung buong lugar pero wala silang nakita sa loob ng bahay. Pero pagdating nila doon sa gilid, nandoon ang lahat ng mga naglalakihang banga. Itinumba nila isa-isa ito at tumapon ang napakaraming mga laman. Punong-puno ito ng iba't ibang laman loob. Hindi pa siguro na oorasyonan kaya ganun yung itsura. Hanggang sa nagdesisyon silang sunugin yung buong lugar kasama yung matandang lalaki. At magmula noon, ni anino nung lalaking yon ay hindi na nila nakita sa palengke. Ultimo, yung mga parokyano nito na tumatangkilik sa tinda nilang bagoong. Okay, opinion ko sa kwento, yung mga suki nito, mga aswang din. Kung hindi ako nagkakamali o di kaya biktima ng kanilang pagpapalaganap ng lahi nila tapos hinahanap-hanap yung bagoong. Yun bang naadik na? O pwede din namang kamag-anak nila yon. Tapos sa ibang bayan, doon nila pinapalaganap yung lahi nila. Kinakalat din nila sa iba't ibang panig ng Oriental. Ito naman opinion ko lang no. Tsaka doon sa nabanggit kong Sigbin, meron kasing kwento yung lola ko sa akin na namangha ako sa nilalang na yan. Pero syempre next time na yan. Sa ngayon yan na muna. At yun pa, yung hindi pa napapasahan ng lahi. Alam nyo kasi, merong kaibigan ang lola ko noon. Si Dalmasya. Balikan nyo yung kwento kong lahing aswang. Nandun siya. Lagay ko yung link sa baba. Tsaka yung tungkol sa kalamansi naman, ando naman yun sa imbita ng aswang. Pakinggan ninyo. Opinion nyo sa kwento nakakatuwa kasi magbasa ng mga opinion Medyo naliliwanagan din ako. May namatay so kahit tingin natin sa mga aswang kalaban natin, irespeto pa rin natin sila. Hindi naman lahat dyan masama. Sadyang may mga kailangan lang silang gawin para mabuhay. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.